Hindi, okay na rin itong MOV. Kaso pag, hindi, maganda na rin pala manibela. Hindi. Pipili na ako kung yung gravel o MTV. Hindi ko maulap eh, visit na yan. Biyahe na. DOWJC na gano'n. Lalong nababalik ko. Kaya si Master, sunod. Sa ano nyo? Ano na ho kayo ng volume token? Sa fax nyo? Dun sa isa? Hindi. Puputulan mo na, Ben? 17,000. Pwede naman. Kahit mamaya na, mamaya. Pag nakatayo na, i-write pag nyo muna nakatayo sa na. clip. Ito ano muna siya. Para nakatindig na. Yun yung isang panalo. Kaso, Set up muna natin ng relax XC mode. Minimal. Ganito din yung isa. Ang feeling mo magkakaproblema lagi. Tsaka sa ano rin yun, halimbawa, sa ganitong riding, okay. Pero pag ibang riding na, o kaya iba nagagamit, iba rin ang kalalabasan. Hindi, bibili ko kasi sila din ng magbubuo din ng dirt jump. Eh kaso yung ibang dirt jump ko, hindi lalagyan ng gears. Yeah. Okay, before boost. Try mo, nakakakulang eh. Sakto na ako. Pag ako yung mga galing sa factory, binibigay lang na sila yung 60 ml each time. Kunti lang din, pero pwede na. Para kami mga siniksik na sardinas dun sa may tapat ng kamay. Punta ba naman ho kami dun ng November, napakalamig. Magcha-charge na po. Nakabit ko ng microspray. Alam ko mababalik ko pa ang putik. Yun. Dali shoot. Malo kasi yung pero ang ganda. Yung Ardent na 2.4 tsaka 2.6. Parang nasa 2.6 ata. Yung kalalatan nila Jello meron na. Kalalatan nila Jello. Iba pa po yun sa Kuya Roy. Yung 550. Oo. Wala, sulit naman kasi talaga. Sulit. Ano lang yun. Yun ang masaya. Bibigay yun. Ano lang, di pa maasikaso na magbibigay. Tayo Oo. Buy and sell ko kasi talaga ang Yeah. Tsaka frame. Eh, maganda ho talaga yung opposite. Oo. Gumawa kami dati ng edit ng Kuya Ian, yung sa Dream Build. Sabi ng Kuya Ian din, mga nagre-retake din yan. Ano na? Mga nagre-retake. Hindi, tsaka Ay, yung hydraulic.
Yun. Pang sakto lang sa inyo yung minimum insertion. Hindi talaga Yun lang mahaba eh. Paano yung negative? Hindi ba may rice to? Oo. May ikot namin para yung rice magiging negative. Pwede nyo nga akong gawing loop. Santa Cruz po, tas sobrang dali yan bro. Iba naman, full guide ba naman eh. Oo, full guide hanggang baba. Nung Kung una nga, yung pivot niya, pwedeng gamitan lang yun ng grease gun. Yung naitutusok yung pan-track, pwedeng ganun lang din ang gamitin. Kaya tuwan-tuwa Kuya Noki. Ala, bibila na ng isang set ng bearing. Marshall sa taas. Dami rin ako mga ganun sa bayang kaso naiwan ko. Ito nakalimutan. Masyadong mahaba. bilang oras ako bubuo ng bike eh. I-wheelset nga, bala ko ako pa bubuo eh. Balikan pala ang ito nito. Ito, compact style ito. Frame set talaga, kumbaga. Pag ano, ganito ka, okay na. Sa unahan. Mas matagal pa yung setup kaysa paglalagay. Pero di, import naman kasi ang ano eh. Centerpiece tsaka frame eh. Hindi, itong build mo hindi. Body fitting at corona na lang. Kain kami na yun eh. Mamaya kakakain lang ng ano eh. Mamaya na, sabay na kami. Hindi, pag nasa ride ka, hindi ka naman actually magreklamo sa init masyado eh. Pero pag di ka nag... Late kasi ang ano niya eh, late ang pasok. Di ko sure kung laban yun sa mga ano, sa mga ganto, sa mga 2 piston lang. Pero sa mga quad piston, no, sure na kasya. Itong group set, magkano score nyo? Ayos ah. 120 din lang ang nag-ano eh. Sabay, may part tool na ako kung mga tools din sa bahay, di ko lang dinadala. Tinatamad. Pero ito lang ang dinadala ko lagi na part tool, itong chain cutter. Sobrang daling pang putol eh. Wala na. Ewan ko din. May pwesto pa daw eh, pero Hindi, sa bahay na ba? lang. Sa bahay na lang. Wala na siya. Ata. Value, part na lang, putol manibela. Kaya pinakapunta. Saan ko nabasa eh? May karang butsi nga pala.
Putol na, hindi ko makuko eh. Yung kalahating oras ang trabaho. Higpit naman ho yan habang ginagamit eh. Yung bike ko nga ngayon, 7 ano lang eh. Ah, may kilang ho ba kayo mag manibela? Hindi, nag-ano ako, nag-testing. Itong... Wala ka ba pang puto ng part? Ano, hindi ako gumagamit ng pipe cutter kasi nag-aano yung dulo. Nagmamashroom. Oo, ito eh. Dati pang may mga nabibili namang murang ganito ha, sabi ko di. Hintayin ko sumagad ng mura. Kita ko to 600. Tangina, bili agad ako eh. Laking bagay talaga eh. Ng Enduro. Ano ho sila eh, magtawag doon sa Balili. Ay, ito Kaya- nationals. Nationals yun eh. National to, tsaka Harvest din. Oo nga. Naka-aircon yan, tayo na nyo. Aircon yan. Pero yun ang pinaka-best na ano pre. GE ano nga ho pala to? G70. Aircon, nag-70, Shopee meron. Karagon Tagalog. Ganyan din ang quality. Di ba? Sa kanila, sobrang aggressive na eh. Kailangan nila lang mag full clicks. Eh yun o yun. Bumili na ng clicks ngayon. Wala silang problema. Nakaklis na ba sa Lely ngayon? Kasi nung nakaraan, ang problema ho nila, yung gamit din ni Sam, eh yun din ho yung gamit ko. Alin? Anong Shimano yun? Shimano PEM 700 ata. Uy, ito na. Gas gym. Binyagan agad. Yan. Uy, ito na. Parang yung nangyari ho dati dun sa Santa Cruz. Sarap magka... Ano eh, extensive, kumpleto talaga. Hindi, tsaka... Ang ano eh, yung mga gamit, mga oil na ginagamit, eh pag nababasa ko sa forum, yun yung ginagamit ng mga kumakarera talaga. Pag tingin ko, ayos. Yung hindi ba sa sunod sa factory, yung may mga sariling timpla din. Tinutulak ko na nga kanina, ayaw pa rin tayo. Taas ng... Bakit? Para mabibilog? Ito Hindi ba? Ewan lang ho, kung mabibiyayaan din si AJ. Pero ang angas yung kay Sam eh. Pinigyan ng Nobel ng yung Onyx. Custom ang putik. Bang astig eh. Ang sa akin to eh. Lapat na preno eh. Ayun o, yung mga libag-libag. Kasi bago ang pad ganyan. 8 clicks ang alam ko.
Hindi, ito ano lang. Ako mababa, 70. Kahit mga 100 do siguro, lagay natin. Tapos testingin nyo ulit habang Habang naka ano lang, naka-steady lang. Hindi, wag ko. Baliktad. Mas nakakatakot pag naka-steady lang. Hindi, nakatayo lang. Ipapractice ko lang muna